polynomials that can be factored using the sum and difference of two cubes. Yan ang pag-uusapan natin ngayong araw. Manood, makinig, mag-enjoy at matuto. Hi everyone! Welcome sa lesson natin today. So ngayon pag-uusapan natin yung pang-apat na factoring method na gagamitin natin. Okay, and this is about the sum and difference of two cubes. So let's start. Alright, sum and difference of two cubes. So meron din tayo dito na pattern na susundin. So dalawa. Of course, yung sum dapat naka-plus. Ganyan. Ito yung given. A cube plus B cube is equal to A plus B multiplied by the quantity of a squared minus ab plus b squared. And since difference din, so minus ito, a cube minus b cube is equal to a minus b multiplied by a squared plus ab plus b squared. So may pattern ito na gagawin later. And mamaya ko na siya i-discuss kung paano ito magagamit. Ayan. So let's proceed now to the conditions. Ano yung conditions naman na dapat masatisfy para masabi natin that the given expression or polynomial is can be factored by sum and difference of two cubes. Ito yan. Una, two terms. So, since ito nga, two cubes daw, dapat dalawang term lang talaga ang given. Ito yan. So, dapat two terms. First term, saka second term. Ganon. Next, the operation can either be addition or subtraction. So, kung plus and minus, wala siyang restriction. Dun kasi sa difference of two squares, minus lang. Kasi nga, difference. Dito naman, sum and difference na kasi. Kaya, pwede na si addition, pwede na rin si subtraction. And, yung pinakadulo, perfect cube naman. Ayan. So, paano kaya malalaman kung ang number tapos ang variable ay perfect cube? So, let's discuss that as we go along. Ayan. Ano namang itsura ng perfect cubes? Ganito yan. Ayan. Ito yung perfect cubes. Ayan. So, kailangan etong mga numbers na to, itong 1, 8, 27, 64, 125, 2, 16, 3, 43, 5, 12, 7, 29, 1,000, lahat yan ay perfect cube. Kasi nga, makakaisip ka ng number na kapag minultiply sa sarili ng 3 beses, ang lalabas ay itong mga numbers na to. Ayan. Kumari ito, ang 27, 3 times 3 times 3 ay 27. So, therefore, perfect cube yan. Ganun. Ayan. So, ayan ang ibig sabihin ng perfect cube. Kailangan sa ulo mo itong 1 to 10. Sige, 1 to 10. Pero kung mas higher yung number sa 1,000, trial and error ka. So, kailangan mong malaman kung ano nga ba yung number na perfect cube na yon. Ayan. So, let's start answering. So, x cube plus 8. So, ito kaya ay perfect cube. So, kailangan natin isa-isahin ulit yung condition. Una, 2 terms ba? Ask yourself, 2 terms ba? Yes. Next, addition ba yan or subtraction? Yes, addition to. So, okay siya. Next, perfect cube ba ang first term saka ang last term? Ayan. So, paano yun malalaman? So, kung sa perfect square, ang exponent natin ay divisible sa 2, sa perfect cube, ang exponent naman natin dapat ay divisible sa 3. Dapat, pwede itong ma-divide sa 3 nang walang remainder. So, eto, since 3 is divisible by 3, so therefore, perfect cube ang x cube. Then, ang 8. Makakaisip ba tayo ng number na kapag minultiply sa sarili, ang sagot ay 8? Meron. 2 times 2 times 2. So, that is 8. So, therefore, perfect cube ang first and last term. So, nakuha na natin yung tatlong conditions. Tama na siya. Then, we can proceed. But before that, di ba, consider natin si common monomial factoring. May GCF ba? Baka may GCF yan. Wala naman. Ayan. So, kung wala na siyang GCF, edi proceed na tayo ngayon sa sum and difference of two cubes. Paano yan? Alright. So, lagyan natin ng skeleton na magiging sagot natin. Ito ay kinuha doon sa pattern natin nung una, yung pinakita ko sa inyo. Yung a cube minus b cube, plus a cube plus b cube. Ano yung magiging sagot? Ganito. So, expect mo na kapag plus, or kapag ganito, sum and difference of two cubes, dapat dalawang parenthesis ang makikita mo. Isang maikli, tapos isang mahaba. Now, saan nakukuha ang operation nitong nasa unahan? Itong nasa unahan,
makukuha yan sa given. Kung ano yung given, kung plus yung given, plus yung first, parenthesis. Kung minus yung given, minus yung first, parenthesis. Then, ang susunod na mahabang parenthesis, kapag plus po ito, alternating dapat ang sign. Isa minus, sunod ay plus. Tandaan yung mga sign. So, plus, nakuha ito dito sa given. Tapos, kapag plus yung unahan, kailangan minus saka plus ang susunod na mga operations. Now, paano naman kapag minus ito? Kung minus yung una, kasi minus yung given, kailangan naman yung nasa loob ng kabila ay parehong plus. So, yun ang tatandaan natin sa pattern natin. So, let's solve this one. So, paano naman ang first step ng summing difference of two cubes? Cube root naman. So, kung dati square root tayo, dito naman cube root. Kukunin natin yung cube root of the given. So, cube root ng first term, tapos cube root ng second term. So, paano yon? So, ang gagawin lang natin dito sa kapag exponent, i-divide mo lang sa 3 yung exponent. So, kung sa perfect square, divide sa 2. Dito naman, sa perfect cube, divide sa 3. Tandaan yon. So, divide natin sa 3, yung x cube. Or yung 3, divide mo lang sa 3. So, that is 1. Diba? 3 divided by 3 is 1. So, that is x na lang. X raised to 1. Ganon. Tandaan, kapag cube root, divide sa 3 ang exponent. Kapag perfect square or square root, divide sa 2 ang exponent. Ito naman, cube root of 8. Ano ba yung number na kapag minultiply ng 3 beses ay 8? Yun na magiging sagot sa cube root. That's 2. Kasi ang 2 times 2 times 2 ay 8. Ganun yun. Now, saan ko ito ilalagay? X, saka yung 2. Dito yan, ilalagay sa first parenthesis natin. Kung ano yung mauuna, kung ano yung cube root ng first term, dyan mo yan. Cube root ng second term, dun mo yan. Ayan. So, x plus yung 2. Now, paano naman kukunin yung nasa second parenthesis? So, ito yung abbreviation na, tandaan nyo na, para makuha yung nasa loob nito. I call it SMS. Ano ibig sabihin ng SMS? At saan kukunin ng SMS? Ang SMS na yan kukunin dito sa naging cube root natin. Ano ibig sabihin ng SMS? Square, multiply, and square. So, may dalawang square. So, paano to? Ang square na una, square yan ng first term. Again, ang square na to, square siya ng first term. Tapos, ang second na to, square siya ng last term. Ganun yan. Alright. Sige, gawin natin to. Let's try kung paano to isa-solve. So, square. Square daw ng x. Ganito yan. X, tas naka-square. Is equal to x times x, that is x squared. Ganon. Again, i-square mo lang kung ano itong naging sagot mo. So, lagay mo sa parenthesis, tas naka-squared. Ito yon. Tapos, since naka-squared to, that's x times x, and the result is x squared. Next, multiply. Ano ang i-multiply? Itong dalawa. Multiply mo itong dalawa. X times 2. Ano ang x times 2? 2x. I'm sorry. Sige. So, x squared, ilalagay mo yan doon sa una. Yung unang square, ilalagay mo doon sa unang blanco. Next, multiply. Multiply nga natin to. That's x times 2 is equal to 2x. Now, itong multiply na to, ilalagay mo naman sa gitna. Dito. Ayan. Then, yung last na square, yung 2, that's 2 squared. 2 squared. And that is equal to 4. And yung 4 na to, ilalagay mo naman doon sa kabila. Ayan. And that is now the final answer. Ayan. So, x plus 2 multiplied by x squared minus 2x plus 4. Ulitin ko lang yung process. Siyempre, gawin natin, kunin natin yung condition. Dapat masatisfy natin yung condition. Second, tignan muna kung may GCF bago mag-proceed sa step number 1, which is cube root. So, ang cube root, para makuha yung cube root ng variable na naka-raise sa isang number, di-divide mo lang sa 3, yung exponent. Ayan. Tapos, kung ano't ano man ang maging result dito, ilalagay mo dito sa unang parenthesis. So, that's x plus 2.
And square multiply square naman ang susunod para makuha yung second parenthesis. Paano malalaman yung operation? Dito sa first parenthesis, galing yan sa given. Kaya naging plus. Kapag plus ito, tandaan alternating ang susunod. Minus saka plus. Kapag minus ito, tandaan dapat parehong plus ang nasa kabila. Ganun yan. Sige. Let's have another example. 27x cubed minus 125. Let's check first the conditions. Unang-una, dalawang terms ba yan? Yes. Pangalawa, plus or minus ba yan? Minus, so okay din. Pangatlo, perfect cube ba ang first term saka ang last term? Yes. Paano nalaman? Ang 27 kasi ay 3 times 3 times 3. Tapos, ang variable natin na nakaraise isang number, yung exponent naman ay divisible sa 3. So, good yon. Next, sa last term natin, 125, that is 5 times 5 times 5. So, this is perfect cube. Ayan. Next, bago ka mag-proceed sa step number 1, check mo kung meron siyang GCF. Ayan, si 27 ba sa si 125 merong GCF? Wala. Pareha bang may X? Wala. So, kung wala, proceed tayo ngayon sa step number 1. Ayan. So, ang unang gagawin pala, yun nga, yung skeleton muna. So, ito, yung unang parenthesis, naka-minus, kasi minus yung yung given natin. And kapag minus po ito, ang magiging kasunod na parenthesis na mas mahaba, lahat dapat plus. Tandaang mabuti. Kung minus ito, plus dapat lahat ang kasunod. Ganun. So, step number 1 tayo. Cube root. Cube root ng first at ng second term. Cube root of 27, ano ba yung kapag multiply ng 3 times, maglalabas ay 27. So, 3 yon. Tapos, divide mo lang sa 3 naman ngayon ang exponent. So, this is 3x. Again, 3, kasi ang 3 times 3 times 3 ay 27. So, bakit naging x? Kasi nga, di-divide natin sa 3 yung exponent. Ito naman. O, bakit 5? Kasi po, ang 5 times 5 times 5 ay 125. So, yun ang magiging cube root ng 125. Next, ilagay mo to kung saan siya dapat ilalagay. Sa first parenthesis. Ayan. So, 3x dito sa una. Then, 5 doon naman sa pangalawa. Ayan. Then, do the process of the square multiply square or the SMS. Mula dito sa cube root natin. Ayan. Square multiply square tayo. I-square mo ito. So, yung 3x, ilagay mo sa parenthesis na naka-squared. Ganito yung magiging sagot. Okay. 3x, tas naka-squared. Since, kapag sinabing squared, multiply sa sarili, so this is 3 times 3, kaya nakuha yung 9. Tapos x times x is x squared. Kaya 9x squared ang naging result natin. So itong 9x squared, ilalagay mo yan dito. Next, multiply. Paano gagawin yung multiply? Etong dalawa. Multiply mo yung dalawa. 3x times 5, that is 15x. Ayan. At ang 15x, ilalagay mo na yan dito sa gitna. Then, last na square ng 5. So, that's 5 squared. Lagyan mo lang ito ng raised to 2 or squared. That's 25. Diba? 5 times 5 is 25. Ilalagay mo yan doon sa dulo. Ayan. And that is now the final answer. As simple as that. Tandaan nyo lang mabuti yung pattern. Kung minus to, nanggaling doon sa given, plus yun lahat. Kung plus ito, alternating yung kasunod. Tandaan yun. Alright. Okay, kung ready ka na, let's go to our humor drill right now. Ayan. So let me give you 2 problems to answer. I'll pause for a while and I'll get back to you to give the answer. But if you still need time, feel free to pause the video. Your timer starts now.
Alright, time's up. So let me give you now the answer for number 1. Ayan, so x cubed plus 216y cubed. So first thing you have to do is to check the conditions. Una, 2 terms ba yan? Yes, 2 terms siya. First term, second term. Pangalawa, plus or minus ba yan? So plus, so correct. Next, perfect cube ba yan? So paano malalaman? Kapag sa variable, dapat divisible sa 3 yung exponent. So tama naman. Then, itong number na 216, that is 6 times 6 times 6. O kaya, perfect cube yan. Tapos yung y cube naman, ang exponent ay divisible sa 3, so perfect pa rin. Okay siya. And, before we proceed to our first step, yung skeleton dyan, ang gagawin natin, check muna kung factorable ba ito ng common monomial factoring. So, wala namang parehang variable, so wala tayong GCF na variable. Since 1 na lang naman ito, so wala na rin magiging GCF except sa 1. So, ligtas tayo doon. Walang common monomial factoring na gagawin dito. Then, let's proceed to our skeleton. Paano yon? Yung pattern natin. Kung plus ito, yung maikling parentheses, dapat naka-plus din. Tama? And, since naka-plus yung unang parentheses, dapat po alternating ang sign ng mas mahabang parentheses. Naka-minus and naka-plus. Tandaan, minus and plus. Next, step 1. Cube root. Cube root ng first and ng last. Cube root ng x cube ay x na lang. Paano ginawa? Dinivide sa 3 yung exponent. Cube root ng 216y cube, 6y. Paano nangyari? Paano nakuha yung 6? Kasi yung 216, 6 times 6 times 6 yon. And, paano nakuha yung y? Dinivide lang sa 3 yung exponent. Ganun. Saan ko ito ilalagay? Sa first parentheses. Kung x ang nauna, x mo ilagay doon. 6y ang susunod. So, x plus 6y. And, susunod, SMS. So, saan ko kunin? Dito sa naging cube root natin. Square multiply square. So, lalagyan mo lang to ng squared. So, x squared. So, x squared ang magiging sagot. Then, multiply x times 6y. So, pag-asamahin mo lang lahat yan, that's 6xy. Ayan, sorry. Ito muna pala. So, sa x squared, ilagay mo na doon sa first term sa loob ng second parentheses. Then, multiply tayo ulit. 6 or x times 6y, that's 6xy. Ayan. Tapos ang square mo ulit yung 6y. Ayan. So, ang mangyayari dyan, ayan. Yung 6xy inilagay na doon. Kalimutan ko. Yung 6y squared, ang gagawin dito, times mo sa sarili ang 6, times mo sa sarili ang y. So, 6 times 6 ay 36, y times y ay y squared. So, ito namang dulo, ilalagay mo doon sa dulo. So, 36y squared. And these will now be the final answer. Isa pa, last one. 8x cubed minus 64. First thing you have to do, check natin yung conditions. Dapat masatisfy niya kung pwede siyang summing difference of two cubes. Una, 2 terms ba? Yes. Pangalawa, plus or minus ba? Minus, so okay siya. Third, perfect cube ba ang first saka ang last term? Check natin. Ang 8 ay 2 times 2 times 2, so perfect cube. Ang exponent ni x ay 3, divisible sa 3, so perfect cube. Ang 64 ay 4 times 4 times 4, so perfect cube pa rin. Next, ang sunod itatanong sa sarili, pwede ba siya ng common monomial factoring? This time, yes. Bakit? May GCF ang 8 saka ang 64, although wala ang variable. Ano ba ang GCF ng 8 saka ng 64? 8. So, ilalagay mo na yung 8 sa labas. And this will now be the form of that. 8. Tapos, divide natin ito sa isa. 8 divided by 8 is 1. So, mamaya na muna yung 1. Tapos, since x cube, wala namang variable dito, copyin lang natin. X cube. So, nasa na yung 1? Andito na yon. Imaginary nga lang. 1x cube. Ganun po. Next, second term. So, negative 64 divided by 8, that's negative 8. Ayan. And this will now be the factored form ng 8x cubed minus 64. Pero, hindi ka titigil mag-factor hanggang may factorable pa. Factorable pa to ng summing difference of two cubes. Sige nga, check natin. 2 terms pa rin ba? Yes.
Hindi na to kasamang 8. Ito lang nasa loob. 2 terms pa rin ba? Yes. Plus or minus pa rin ba? Minus, so okay siya. Perfect cube pa rin ba ang x cube? Yes. Ang 8? Yes din. So therefore, nasatisfy niya pa rin ang lahat yung tatlong conditions. Summing difference of 2 cubes pa rin ang pwede dito. Ayan. And, ganito yung magiging form ng sagot natin. Yung 8 nasa labas na, wag mo lang kakalimutan yan. Kasi baka naman na-factor mo nga to ng tama, pero hindi mo inilagay si 8, hindi pa rin siya completely factor. Ayan. So, since minus na ito, dapat minus yung una. And kapag minus to, ano nga ulit yung mga kasunod? Lahat dapat plus na. Ayan. So, let's do now the step number 1, yung cube root. Cube root ng alin? Hindi na po ito. Again, hindi na po ito. Eto na. Kasi nga, eto, ipinalit na natin ng ganito. So, tama lang na ito na ang gamitin natin. X cube minus 8. So, cube root ng x cube sa cube root ng 8. This is x, kasi dinivide lang sa 3 yung 3. So, x raised to 1. Cube root naman ng 8 ay 2, kasi ang 2 times 2 times 2 ay 8. Saan ko to ilalagay? Sa first parenthesis, x minus 2. Then, SMS. Square multiply square. Paano naman yon? So, square mo yung x. Ganito yan. X squared, that is x squared. Multiply. X times 2. 2x. Sorry. Yung x squared muna, ilagay mo doon para hindi mo na makalimutan. X times 2. 2x. Yung 2x, ilagay mo na doon. Sa middle. Then, square mo yung 2. That's 2 squared is equal to 4. Ilagay mo yung 4 doon sa dulo. And, this is now the factored form. Ito yung completely factor na sagot. So, 8 multiplied by x minus 2 times the quantity of x squared plus 2x plus 4. And this will now be the final answer. Ayan. So, thank you so much for listening. I hope natuto ka ngayong araw. And, please share this to your friends na nangangailangan din ng ganitong videos. Thank you so much for watching. I hope I'll see you in the next video. Thank you. Bye-bye. Thank you so much for watching, guys. I hope you enjoyed and learned something today. And if you did, please don't forget to subscribe and click the notification bell and share this to your friends who needs this lesson the most. And don't also forget that you deserve more. You can learn more. And you can be more. Hashtag YouMore PH. Bye-bye. See you in our next video.